nasa loob kami ng recording booth. Patay ang ilaw. Magkayakap kaming dalawa. Siya iyak ng iyak. Ito never pa namin na-share, Angel, sa kahit saang platform. There was this instance, nasa loob kami ng recording booth. Patay ang ilaw. Alam mo ginagawa namin? Magkayakap kaming dalawa. Ako, sino man ang dadaan sa booth na yun, may isipin talaga silang may ginagawa kaming something intimate. Malalagyan talaga ng Sa mali taas ba siya. yan? Sa taas. Grabe. Naghiwalay na kami. Oo, Tas sabi yun ko, nagpapaalam na talaga na parang siya iyak ng iyak. Paglabas ko, basang-basa yung damit. And naalala ko parang gray pa yun. So parang iisipin ng tao, bakit kilikili niya? Or Pero grabe iyak kasi. ng iyak noon. Sobrang, grabe yung iyak ko talaga noon. Tapos si Chris, the nonchalant person that he is, okay lang yan, it's okay. Lilipas din yan, makakamove Lilipas on din ka to, rin. makakamove on Everything ka will be rin. fine. Oo, may rason ng lahat. Ito kwento pa. Ay, hindi natin alam. Siyempre yung Tambalan nagkaroon ng napakaraming mall shows. That time we were promoting our album. So palabas namin, every time na umakit kami sa entablado, kunyari love team Love kami. team kami. So nag-holding hands kami. Hindi alam ng tao, diri kami sa isa-isa. Oo. So, alam mo, ito yung iniisip ko. Hahanapin natin yung mga video. Ito yung iniisip ko habang kumakanta kami ng Don't Know What To Do kasi favorite namin song yun by Rick Segreto. Sorry, you're dating us because of our choice of songs. So ang iniisip ko noon, para habang ganito yung distance namin sa isa't isa. Oo, tititigan pa Oo, kami. nagtititigan kami, ganyan. Iniisip ko noon, ano bang ginamit ni Chuper na foundation sa mukha niya? Bakit buo-buo? Buo-buo. Gumaganon-ganon pa kami. Oo, holding hands. Tapos yung mga tao nagtitilian, Kilig kilig talaga na kilig sila. sila. Kami pagdating namin backstage, yakan nila talaga. Di ba kami love team? Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.